Happy Loves, ito na lahat ang ating in-unbox na cactus. 1, 2, 3, come on! Hello mga Happy Loves! Welcome back sa ating channel. For today's video, mag-unbox tayo ng cactus from Benguet. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, push the notification bell para updated kayo sa aking mga new uploads. So, tara na mga Happy Loves, samahan nyo na ako at simulan na natin ang ating unboxing for today. So, ito yung ating i-unbox. So, ito mga Happy Loves, yung ating unang cactus. So, ito mga Happy Loves, yung ating unang cactus na nabuksan. So, yung mga sasabihin kong name ng mga cactus, based lang yun sa English name kasi kung scientific name, sobrang hirap niya. At anyway, dito naman sa Pilipinas, hindi usually ginagamit yung mga scientific names ng cactus. Ang tawag dito ay fairy castles. Ayan. So, gagamit lang tayo ng English name. Yung next natin, wow, meron siyang mga babies. Ang ganda, oh. Ito naman, mga Happy Loves. Ayan. Ito naman yung Echinopsis cactus. Ayan, meron siyang mga babies. Mayroon siyang 4 babies. Ayan, oh. So, sobrang liit lang niya. Siguro parang mga 10 peso coin lang siya. Ayan. Tapos, yung mga maliliit. Okay, next tayo. Uy, may flower. So, sa mga mahilig sa cactus, dobling ingat kasi may mga tinik-tinik siya. So, ito naman, mga Happy Loves, yung tawag dito ay Echinopsis domino cactus. Ayan, may flower siya, oh. Yan. Ito ay bilog na meron siyang may tinik. Siyempre. Pero hindi lahat na cactus may tinik. Ayan, ang cute. Ito naman yung nalaglag. Devil's tongue. Focus. Ayan. Ang cute. Ayan, medyo madami lang siya. Ito naman yung symbol. Ito pa rin pareho kanina, yung devil's tongue. Ang ganda, o parang plastic. Ito naman yung
albiflora. Ayan. Ito naman yung golden ball. Ayan. Ito naman yung columnar. Ayan. May panulay sa harapan. Ang next natin ay itong lady finger. Yan. Echinopsis domino. So, dalawa na. Ito naman yung Mammillaria swartzi. Yung next natin, ito yung balloon cactus. Marami lang siyang dumi. Baka hindi nyo siya ma-recognize kasi nasa dumi niya. Ito yung tinatawag na Mammillaria elegans. So, hindi naman siya nakakatusok kasi yung kanyang tinik parang pa-flat. Ito yung next natin. Ito naman siya yung golden barrel cactus. So, medyo delikado yung kanyang tinik. Masyadong matulis. So, ayan. Kaya, doble ingat sa pag-unbox ng cactus. Mammillaria old lady cactus. Ito naman yung Mammillaria marcosi. Ayan. Meron na tayo nito kanina. Ayan. Dogit. Ito yung ating next. Ayan, madumi lang siya. Ito yung scarlet crown. Next natin. Ito naman yung rainbow hedgehog cactus. Hindi ka sabi ito nga din ito. Ayan. Ito naman yung Mammillaria heniana. Ito yung next natin, Lattice pinus cactus. Ito yung next natin. Ang dami ng baby.
Buti hindi natanggal yung mga babies niya. Oh. Ito naman siya yung Mammillaria carmine. Ito naman yung next natin. Mammillaria pringli. Ayan. So, medyo mahaba yung kanyang tinig. Ayan. Medyo matutulis ang kanyang tinig. Yung susunod natin, Mammillaria elongata or Mammillaria elongata. Ito naman yung susunod, Mammillaria wingartiana. So, may tinik siya pero hindi ganun katalim yung kanyang tinik. Sakit sa kamay. Isang bilog. Bola. Echinopsis pa rin. So, meron na tayong ito na ang ating last. Medyo matinik siya at medyo malaki. Ito naman yung Mammillaria elongata pink neem. Mga Happy Loves, ito na lahat ang ating in-unbox na cactus. So, medyo marami naman siya. At nakakatuwa yung mga itsura nila. Ayan, so sa pag-unbox, medyo doble ingat lang kasi kadalasan sa kanila talaga mayroong mga matutulis na tinik. Pero as I've said, hindi lahat ng cactus mayroong tinik. So, dito nagtatapos ang ating video for today. Abangan nyo yung mga susunod na updates ng ating cactus and succulents. Thank you so much for watching my video. I hope you enjoyed. Please don't forget to subscribe, like, and you can leave your comment down. Thank you so much mga Happy Loves. Bye-bye!